And for today's lesson, we're going to tackle about how to use imnida and imnika in a sentence. But before anyone else, please don't forget to subscribe my channel, like or share my videos. You can also leave some comment and suggestions right here, and I'll be grateful to you guys if you're going to press the bell button para sa tuloy-tuloy na panonood na aking videos. Happy Burr Month po pala sa lahat, especially sa mga ninong at ninang dyan. Dahil Burr Month po ngayon, alam nyo na kung ano pong dapat natin gawin. Speaking of Burr Month, pumapasok sa utak natin, medyo malungkot na medyo masaya. Malungkot kasi until now, we're experiencing a global crisis, which is ang pandemic. But the good thing is we're still fighting on it, diba? Ika nga nila na okay nang mahirap tayo basta buhay, di ba? Thank you pala sa lahat po ng mga frontliners natin na tumutulong, lalo na sa mga nurses, sa mga doctors natin, at sa mga militaries. Of course, ginagawa nila ang lahat para na masugpo tong pandemya na to. Although wala pa tayong nakahagilap na nakukuha gamot para dito kasi syempre alam natin kung ano yung status ng ating bansa. Nababaon na tayo. But we're very thankful din, lalo na sa ating presidente, sa ating tatay na despite of everything na mga bash sa kanya, he's still fighting, hindi para sa kanyang sarili, hindi lang para sa kanyang pamilya, but para sa buong bansa natin. So, thank you po. Well, back to our lesson. What is imnida and imnika? Na-explain ko po sa inyo kung ano yung imnida and imnika. The important form of speech last previous videos. So for those who are not familiar of imnida and imnika, imnida and imnika is a form of. The difference between imnida and imnika is that imnida is used in declarative sentence while imnika is used in interrogative sentence. So here in the Philippines pasalaysay and patanong. So every time you're asking question, si imnika yung ginagamit, and every time you're answering question, si imnida naman yung ginagamit. But take note guys, ginagamit lang po ito sa noun. So, ibig sabihin, para lang po siya sa noun. We all know that noun is a name of person, place, animals, things, or even event. And this imnida and imnika is only used in a noun. Let's talk about imnida first. Ang imnida po ay tinatawag na noun particle in Korea. Tinatawag siya na noun particle dahil siya po ang magko-connect, at itong imnida ang magko-connect sa noun para maging isang whole sentence. Pero in English, yun po yung is, are. Pero kung tutuusin, ang is, are in English is, ang tawag dun is linking verb. Kung marirecall nyo po, pero sa kanila, ang tawag sa imnida talaga is noun particle. Noun particle kasi ang imnida at imnika ay ginagamit lamang po kapag nagdi-declare ng noun. Usually, ang imnida ay ginagamit po sa pag-introduce ng self. For example, 저는 Yanch입니다. Cho is I in Korea, and nun po is known as subject particle. At pangalan nyo and imnida. Ang subject particle po ay isang word na magdudugtong sa I at sa pangalan nyo, para siya ay specifically na ma-introduce yung pangalan nyo. But sometimes, pwede mo namang sabihin Yanch입니다. Pero kung gusto nyo pong maging specific na ako po ay si Yanch. 저는 Yanch입니다. Ang imnida po ay isang courtesy in Korea. Every time you're using imnida and imnika sa pagtatanong, ay ginagamit po yun sa pagiging respect. So, very respectful po kasi yung mga tao doon, especially mga matatanda po yung mga kausap nyo and mga professionals. Or if you're familiar in Korean drama, lagi po nating naririnig yan sa monarch, sa mga king, or even sa mga businesses na mga company. Pero basta naririnig po ninyo yung mga da, ka. So, those are mga formal form. Here in Tagalog pa, guys, meron po din tayong courtesy, yung pong po at opo. Ang formula po ng imnida is noun plus imnida. At ang imnida, guys, ay ginagamit din po sa pagsagot kapag things po or noun ang tinatanong. For example, tinatanong po kayo, ano yan? Kugo bo, Imika? Igo. Igo is this in Korea. If you hear igo, ige, igo soon, Igon, those are this in Korea. Iba-iba lang yung abbreviation niya dahilan sa, katulad sa atin dito, ito, itoy, ito ay. Same meaning lang po siya. Igo, chigap입니다. 이거 공책입니다.
이거 빛입니다. 이거 베개입니다. 이거 가방입니다. So those are the examples of imnida form. So every time you're answering questions or declaring answer about noun, si imnida po yung ginagamit. Now, let's talk about imnika. Imnika is a question form of imnida. It is used to ask question regarding sa noun. The formula of imnika is noun plus imnika. Just for example, hakseng imnika. Hakseng in Korea is student. Are you a student? You can say ne imnida. Ne is yes in Korea. If hindi naman po, you can say anyo or animnida. For example, you're a teacher and then someone asking you, hakseng imnika? Then you will say anyo. Shonsengnim imnida. Shonsengnim is teacher in Korea. Another example is wisawan imnika. Wisawan is business person. So if you have a business or businessman ka ba, a businesswoman ka ba, so wisawan ang tawag sa inyo. Wisawan imnika? Ne, wisawan imnida. Sometimes ang imnika ay ginagamit din or dinudugtungan ng tinatawag na interrogative pronoun. Sa Korea, meron sila interrogative pronoun. Yun po yung nugu. Nugu is who in Korea. Mout or mo is what in Korea. Odi or where. Onu or which. Onje or when. We or why. Ulma or how much. Ulmana, how long. And otoke. Otoke is how in Korea. Just for example, nugu imnika? Ibig sabihin po nun, in Tagalog, sino yan? Sino siya? And another example is, ulma imnika? Magkano po? Magkano po siya? And last but not the least, onje imnika? Kailan po? So those are the examples of imnika with interrogative pronoun. Formula lang po niya is interrogative pronoun plus imnika. Nugo, imnika. Onje, imnika. Ulma, imnika. Otoke, imnika. So those are the example on how to use imnida and imnika. Ang imnida and imnika lamang po ay ginagamit lamang po siya sa noun. At yun po ang state of formal form, tinatawag nila na honorific form in Korean language. I hope you understand. If ever na meron kayong katanungan, can leave here below in a comment para masagutan natin. To be honest, I am not a professional teacher. All I want is to share what I've learned for my Korean language way back when I'm studying Korean. Gusto ko lang din po i-share sa inyo ang mga konti kong kaalaman regarding in Korean language. Kasi gusto ko pong i-share po sa inyo para makatulong po sa inyo po pag-i-study ng Korean language. Thank you very much for watching my videos. I hope you understand and I hope you enjoy my videos. Please give me a thumbs up and please don't forget to subscribe my channel. Thank you po sa mga nag-support sa aking channel. Kahit makonti kayo, yung marinig ko lang na nandyan kayo lagi. Laman ko lang na lagi kayo nagsusuporta. So thank you very much. Thank you. kamsahamnida 친구. 안녕히 계세요. See you to the next lesson. Bye bye.